Hello! This is Feel Good Business TV at ako po si Irene. Ayun mga ka-Feel Good, gagawa na naman ako ng banibagong video na kung saan ay pwedeng makakuha kayo ng idea. Pero bago ako mag-start, bago ko kayo turuan ng step by step, gusto ko munang magpasalamat sa mga bagong subscribers ko. Di ba? May mga subscribers na akong bago. At saka doon sa mga nagko-comment. Nafe-feel ko talaga na natutulungan ko kayo. Nafe-feel ko na kapaki-pakinabang yung ginagawa kong video. Maraming salamat. Ayun mga ka-feel good, ang ituturo ko sa inyo ngayon yung paggawa ng personalized jigsaw puzzle na kung saan pwede nyo siyang ipang souvenir sa iba't ibang klaseng okasyon. Okay? I-discuss ko muna sa inyo yung mga materials na gagamitin natin. So number 1 yung sublimation jigsaw puzzle. Ito siya. Hindi siya ordinary na puzzle lang. Kailangan sublimation siya. Ayan. Tapos, yung sublimation transfer paper. Tapos, pag magpiprint tayo dito, kailangan naka-mirror yung settings natin. Yan. Tapos, yung thermal tape. Kailangan thermal tape. Kasi, ilalagay natin siya dito natin siya gagawin, sa heat press. Kung saan mainit siya. So, kailangan, yung tape na gagamitin natin, hindi siya masusunog. That's why, thermal tape yung gagamitin. Okay, tapos yung scissor. Kailangan scissor. Ayan, so guys, mag-start na tayo gumawa ng personalized jigsaw puzzle. So, ito siya. Yung A4 size. Kunin ko lang sa plastic. Ayan, kung mapapansin nyo, glossy siya. Tapos, meron pa siyang cardboard para ma-retain yung pagkakabuo ng puzzle. Tanggalin na lang natin. Then, yung sa transfer paper kanina, na na-mention ko na material, nag-ready na ako ng print. Para ididikit ko na lang siya. So, di ba kaya nasabi ko kanina na naka-mirror print yung settings natin? Kasi, pa-back siya na ididikit. Doon sa, tawag dito, sa puzzle. Wait lang. Ayan. Ayan yung pinaka-front. Tapos, tataob lang natin yung print. Dapat nandun siya sa pinakaharap ng jigsaw puzzle. Yan. Yan. Tapos, iti-tape lang natin. Ay, kayo na lang guys, bahala mag-adjust nung layout nyo, nung design nyo, dun sa pinaka-puzzle. Kasi hindi siya magka-size. Tapos, ito yung thermal tape. Didikit lang natin siya dun sa 4 na corner. Medyo mabagal guys ha. Yan. Kasi step by step tayo para wala akong malimutan. Kanta na lang tayo, guys. So, hindi ako marunong kumanta. Wait lang. Mahirap on the spot, mabagal. Okay. Yan, nakadikit na yung 4 sides. So, naka-fix na siya yung design sa ayan. Ayan guys, nakadikit na siya para hindi siya gumalaw pag nilagay natin sa heat press. Ito. Yung settings natin, hintayin natin siya wag 199 or 200. Medyo nag-201 na. Pero pwede pa rin siya. Na the more na mainit, mas maganda para maganda yung kalabasan ng print. Tapos, yung oras niya is 35 seconds. Kapag nilagay ko na dito, binaba ko, yan. Magka-countdown siya. Mabigat! Wait lang guys mabigat siya. Kailangan itodo.
Yun! Diba? Yan, nagka-countdown na siya, guys. Ayun. Kita ba? Kita. Ayan. Anong gagawin kapag nagka-countdown? Pwedeng sumayaw. Ha? Tala. Ay, hindi ako marunong doon! You're fired! Yoko, guys. Ayan na. 5, 4, 3, 2, 1. So, pwede na natin iangat. Yun! So, guys, ingat lang mainit. Pero, kaya naman. Kaya naman yung init. Yan. Wait. Tanggalin natin. Talagang no? Wait lang. Ay. Zeran! Oh, yan na. Oh, di ba, guys? Ang ganda. Meron na tayong personalized jigsaw puzzle. Ayan. Na pwede natin, isa sa maging choices natin na pang giveaway or souvenir. So, pwede natin dyan ilagay yung picture ng celebrant. Ayun mga guys, para dun sa mga nalalapit yung okasyon, tas ito yung gusto nyong gawing souvenir or giveaway, ayan, pwede siya. Tapos dun sa mga makaka-receive, pwede nyo siyang i-frame, diba? As souvenir. So maganda siya talagang souvenir, guys. Oh, ayan. Ngayon, guys, may bago na naman ako na ituro sa inyo. Sana ay napulutan nyo ng magandang idea yung naituro ko sa inyo. Maraming salamat, guys, sa panonood ulit dito sa aking bagong video. At kung gusto nyo pa ulit na ma-notify, yan, nagkakandabulol na ako, ma-notify sa mga susunod ko gagawing videos, mag-subscribe lang kayo or pindutin nyo lang yung bell button. At dun sa mga nagko-question, na-appreciate ko yun, guys. So, mag-comment lang kayo sa baba. At saka doon naman sa mga gustong mag-order, pwede nyo kaming i-message sa Feel Good Printing Shop namin na page. Okay? I-assist namin kayo, guys, ng maayos na maayos. Okay, guys? Maraming salamat and God bless everyone. Ituro ko sa inyo. Okay? At doon sa mga Go. Oh, ayun mga guys. Dun sa Hello! This is Feel Good Business TV at ako gagawa na naman ako ng panibagong videos na sana ay kapulutan nyo ng Action. Hello! This is Feel Good Business TV at ako po si Irene. Ayun mga ka-feel good, gagawa na naman ako ng panibagong video na kung saan ay makapupulutan nyo ng pwedeng ayun mga guys, dun sa nasunog. Bakit umusok? Game. So guys, ingat lang mainit. Pero kaya naman yung init. Hindi ko kaya. Chuk.